Sumailalim sa training ang magsisilbing Board of Canvassers at Consolidated Canvassing System o CCS operators para sa nalalapit na May 12, 2025 midterm elections sa probinsya ng La Union. Mula ang 84 na delegado sa probinsya, 19 na munisipyo at lungsod ng San Fernando. Bawat LGU ay mayroong 4 na delegado. Ang Board of Canvassers ay binubuo ng 3 miyembro, ang chairman o ang election officer ng bawat bayan o syudad, ang vice chairman o vice chairperson na karaniwang mula sa regional at municipal trial court, municipal o city treasurer at municipal o city assessor at secretary mula naman sa Department of Education. Ang CCS operators o mga IT capable na mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno na may malaking tungkulin sa usaping teknolohiya sa pagtransmit ng mga resulta ng boto. Sa training, muling tinalakay ang ilan sa mga dapat tandaan at importanteng impormasyon sa pagtransmit ng resulta ng eleksyon. Ang main purpose po or duty ng ating Board of Canvassers ay sila po ang magka-canvass ng mga electronically transmitted election results. So from the precinct level, so sila po ang magka-canvass po ng mga results. After the printing of certificate of canvass, from the Municipal Board of Canvassers, magta-transmit naman po kami ng canvass results going to Provincial Board of Canvassers, National Board of Canvassers at saka sa mga servers po na magre-receive po namin. Nabigyan din ng pagkakataon ang mga kalahok na magtanong kaugnay sa kanilang mga hamon noong nakaraang halalan at kung paano ito mas maayos na matutugunan. Dinownload po namin yung print po namin sa separate po na. Hindi na bago na maging miyembro ng BOC at CCS operator si Attorney Aljen at Sir Jimmy ng Bayan ng Nagilian. Anila, malaking bagay din na sumasailalim sila sa pagsasanay tuwing paparating ang eleksyon. Very important din yung nagaganap na ganitong training kasi every 3 years yung election ng ating national and local election. So very important para ma-refresh kami sa kung ano man yung mga bago. With the canvassing ng mga boto ng ating mga town people. Comparing sa CCS operation ngayon, mas gumanda, lalo na siya ngayon na mas maganda yung user interface, friendly user na siya ngayon. At may mga digital device na naidagdag na mas obsolete noon. Kasi doon gumagamit pa kami ng CD, compact disc, pero ngayon in closure and backuping, naka USB flash drive na siya. Sa automated counting machine, inaasahang mas mabilis ang pag-transmit ng resulta ng eleksyon dahil na rin sa mga special features. Kung wala ring magiging problema sa transmission, agad ding maipoproklama ang mga mananalo sa halalan. We are expecting na mas mabilis since meron naman po tayo mga partners ensuring yung good transmission po like I1, and they have also provided us Starlink sa mga talagang hindi po maka-receive, mahina po ang signal for the transmission. Nag-commit po ang ating mga electric cooperatives or provider na hindi po nila tayo pababayaan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.